Sabarin niya again. Hanggang po naman yung kaya yan sumabog yan, sinatabi. Aliyo. Kaya mga mala. Sabarin niya magda. Mga tanda yung kaya ulit-ulit niya itang video si mga tanda. Dahil pa, hindi naman pag yan, salwa. Hindi na yung pagdalo pa niya. Kulay niya, tenis, may salwa ng mga nadaraan. Ang patay, ang lumata. Libre mo ang Baka may road. Pareho hilangan yan din, pareho. Correct lang. Bakit na yung bakit ang light? Like, Ang light, canceling memory. yung call be make sure. Akala ka rin na iba, pero ako bro. Lapit niya kayo sa akin. Ating tepan to. Benta ko yan. Yung lele ng araw. Yan. Ang luto. Ay, hindi ako bago mo yung TV na pa. Yari ito eh. Walang klase. Sinabi? Sabi ko walang klase na magmumura. Napunta na. Ngayon niya tinalo. Huwag nilas pabalangan na pero ngayon niya tinalo. Ala na yung signal ni Kenny eh.
Engineer Colette. Ano ko yan eh?
Wow. Bagya naman.
akong 10 pesos.
Hindi na po, parang yung